Ngayon naman po ay atin na pong makakasama ang ating guest, SDS, para sa ating episode ngayon, ang Schools Division Superintendent ng DepEd San Jose del Monte City, si S. Ma'am Merl. Good morning po, Ma'am Merl. Po, magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig. Alright. Unang-una po talagang beauty pa rin po ang aming SDS Merl, no po. At kamusta naman po dyan? Parang medyo nakakabahala lang po, no, sa buong Bulacan ay patuloy pa rin po yung pagdami o ano po ng mga COVID-19 natin dyan ng mga cases. Kamusta naman po dyan sa San Jose del Monte po? Opo, sa ngayon nga po, kasabay po ng paghahanda sa pagbubukas ng klase, patuloy din po ang pagpapanatili natin ng kaligtasan ng bawat empleyado, ng bawat guro, at ng bawat mag-aaral na San Joseño. Hindi po lingid sa kaalaman ng lahat na nasasailalim sa MECQ sa kasalukuyan ang Bulacan kung saan napapabilang po ang lungsod ng San Jose del Monte. Kaya kahit po walang pisikal na pagpasok sa paaralan, at kahit skeleton workforce po ang mga nasa paaralan na kinabibilangan ng ating mga utility at mga gwardya, patuloy pa rin po ang ating regular disinfection ng mga pasilidad. Patuloy din po ang pagpapaalala sa lahat na sumunod sa mga protocols and quarantine guidelines upang mapigilan na po ang pagdami ng COVID-19 cases dito po sa aming lungsod. Okay, alam po natin na sa kabila po nung ating agam-agam ngayon dahil lahat naman po tayo ay meron din po tayong takot, pangamba, no, tungkol dito sa COVID-19 hindi po tayo pwedeng tumigil, no, at maging tuloy-tuloy po ang ating paghahanda para sa August 24. Kamusta naman po ang enrollment natin diyan, SDS, sa San Jose del Monte? Opo, sa ating pong junior high school, senior high school, at yung mga IMSPED po natin, mas mataas na po sa 100% ang ating percentage of enrollment kumpara po sa school year 2019-2020. Ayan po, ang junior high school po natin, we have exceeded, it's already 102%, senior high school 146%, ang ating pong mag-aaral sa alternative learning system ay 112% na po ang increase. And para po sa ating SPED, last year po may 320 tayo, ngayon po ay meron na tayong 324. Sa elementarya naman po, may 96% na enrollment naman na po. Subalit, kung ikukumpara po ang kabuuang enrollment sa kasalukuyan at sa nakaraang panuruang taon, 99.93% na po ang enrolled for this school year. Pero marami pa rin po ang patuloy na nagpapatala and we accommodate them. In fact, the numbers keep rising every day. And our schools also continue looking for those who haven't enrolled yet at gumagawa po ng paraan ang mga kaguruan upang masigurong wala pong San Joseño learner na maiiwan. Yes, tamang-tama po yung sinabi nyo, no, na kahit na nakapag-set na po tayo nung takdang deadline, no, para sa ating enrollment, ay yun naman po yung mandato natin sa DepEd. Hindi po natin pwedeng tanggihan, no, yung ating mga kabataan na gustong mag-aral. Of course, lalo na sa panahon natin ngayon ng pandemya. Doon po sa ating isinagawang enrollment and survey, ano po ba, SDS, ang pinili o preferred po na learning modality ng ating mga magulang at mga mag-aaral? At ano po ang i-implement natin dyan sa division nyo? Okay. According to the preferences of parents, guardians, and learners, based on the survey last June 2020, 49% preferred modular learning, while 36% chose online learning. However, this changed when we conducted the initial dry run and another one which is ongoing. Marami po ang lumipat sa modular distance learning. 64% na po ang nasa modular learning natin at yung sa online po bumaba, ngayon po ay 16% na lamang. Kaya po ang primary learning modality
dito po sa lungsod ng San Jose del Monte ay ang modular distance learning. Kaugnay po niyan dahil po ang primary modality nga po sa nabanggit nyo ay modular learning, ito naman po ang ating paghahanda at pagpiprint po nito nga nasabi nating mga self-learning modules. Okay. Sa pondo po na ibinigay ng Kagawaran ng Edukasyon, may pauna na po tayong naibigay na kopya ng mga modules sa lahat po ng paaralan natin. Ang iba pa pong natitirang modules ay nakatakdang ma-deliver by August 19. May karampatang schedule at sistema na rin po kung paano makakaabot sa mga paaralan on the same day ang mga modules kasi po ang aming mga paaralan may mga schedule na rin po until August 21 na makapag-distribute naman po sa mga learners. Dagdag po rito, lahat po ng paaralan ay may reproduction machines, kaya po nagre-reproduce din po ang bawat paaralan bilang karagdagan sa may de-deliver po na modules. Ayan, napakagandang balita po niyan at talagang magiging handa po ang pagbibigay natin ng mga self-learning modules na yan at pagdidistribute po natin sa mga mag-aaral bago pa man po sumapit ang August 24. How about po, nabanggit nyo kanina na dahil po sa mga dry run efforts po ninyo ay merong mga lumipat no, from online learning to modular learning. Kamusta naman po yung mga dry run po na naisagawa nyo na po dyan sa San Jose del Monte City? Okay. We first conducted our dry run last July 20 to 24. So it's a week-long dry run involving pilot schools based on classification and learning modalities. So we have schools from urban, schools offering SPED and alternative learning systems. Primarily, to see how synchronous and asynchronous online learning and modular learning will work out, and at the same time, to address the challenges that we might encounter in the actual implementation. Napakarami pong realizations. At nung ibinahagi po ng mga piling paaralan yung kanilang naranasan sa lahat po ng mga school heads ng San Jose del Monte, mula po sa preparation, distribution, retrieval, the actual conduct of classes, minarapat po namin na mag-dry run ang lahat ng paaralan. And we plan to have another simulation, but this time, it will run for 2 weeks. Today, actually, ngayong Friday po na to, today wraps up the first week. At napakarami na rin po namin natuklasan, lalo at nasabay po ito sa kasalukuyang risk classification po namin, which is MECQ. Mahirap po, pero kahit papaano, nakita po namin ang mga maaaring mangyari at paano sosolusyonan ang mga challenges sa gitna po ng pandemya. Sa dry run po na ito, naranasan po ng mga guro at mag-aaral natin kung paano ba ang sinasabing modular o online learning. They experience how to use different learning platforms, the use of Google Classroom, Flipgrid, Edmodo. Malaking tulong po ang dry run para mas ma-improve pa po ng mga paaralan ang mga class schedules and the process flow for the distribution and retrieval of modules, including po the sanitation and safety of these materials. Yes, tama po yan. Dahil kung susundan po natin yung proseso ay hindi dapat po natin isaalang-alang no, yung safety lalo na't po at nasa MECQ pa rin po ang buong probinsya ng Bulacan. Ngayon naman po, kamusta po ang suporta at tulong ng ating lokal na pamahalaan sa pagpapatuloy po natin ng edukasyon dyan sa San Jose del Monte? Alam niyo po, mapalad po ang mga San Joseño because our Congresswoman, Honorable Florida Robes, and our City Mayor, Honorable Arthur Robes, put premium on education and welfare of San Joseño teachers and learners. Actually, lahat po ng kaguruan ay recipient ng flu vaccine courtesy of the Congresswoman Rita Robes amounting to 5.5 million. May mga nakalaan din pong school supplies para po sa ating mga learners. Dagdag pa po dyan, ang inilaan naman ni Mayor Arthur Robes na 27.9 million
para po sa reproduction of modules and purchase of instructional materials. At photocopying machines po na makatatanggap po ang lahat ng paaralan. Dagdag din po ito kasi doon sa mga dati na nabanggit ko po kanina, lahat po ng paaralan natin, meron tayong tinatawag na duplo na reproduction machine. So, nakaya naman po, kaya nakakayang i-augment ng mga paaralan po natin yung printing ng modules. Hindi rin po tayo pinabayaan ng ating butihing punong lungsod dahil yung mga pasilidad po natin ng paaralan sa gitna ng pandemya, naglaan po siya ng 42 million at nakapagsagawa na po ng repair of classrooms, rehabilitation, pati po ang upgrading of electrical facilities. Sa atin naman po mga barangay chairpersons, barangay officials, ang ating sangguniang kabataan po, sinagot po nila ang 442 SK volunteers. We have 196 parent volunteers at 160 na riders na katuwang naman po natin sa distribution and retrieval of modules, and also they are assigned as learning facilitators for learners who have no one to assist at home. Ito po ay bahagi ng aming programa dito sa San Jose del Monte na ang tawag po namin ay Hatid Dunong Drive. Namigay din po sila ng learning materials, may computer sets din pong binigay ang ating mga sangguniang kabataan sa ilang mga paaralan, disinfection supplies, thermal scanners, and health kits sa lahat po, sa mga barangay po, sa mga paaralan na kanilang nasasakupan. At patuloy pa po ang assistance ng local government sa kagawaran ng edukasyon dito po sa ating lungsod. Sa pamumuno po ng ating butihing Mayor, Mayor Arthur Robes, at ang aming pong boses sa Kongreso, Congresswoman Florida Robes. Ayan po, talaga pong nakakatuwa at nakakaano ng damdamin po, no, na nakikita po natin talaga ang pagbabayanihan po, no. Sabi nga po, at as we always refer to our favorite saying, African proverb po, na it takes a village to raise a child. Talaga pong lahat ay kasali patungkol po sa pagpapatuloy natin ng edukasyon. At this point po, SDS, ano po ang inyong mensahe, o baka meron po kayong anunsyo na gustong sabihin sa lahat po ng ating mga nanonood ngayon? Nais ko pong kunin ang pagkakataong ito na pasalamatan ang lahat po na tumulong at patuloy na tumutulong sa bawat batang San Joseño na makapag-aral kahit po may pandemya. Sa ating pong mga kaguruan at katuwang sa DepEd San Jose del Monte City, congratulations, because we have come this far. Even though we do not see each other physically, we became adept talking over online platforms. We were able to prepare for the opening of classes. Thank you, everyone. Thank you, teachers, school heads, our non-teaching personnel. Thank you for your efforts and hard work. We have proven that teamwork really works. Ipagpatuloy po natin ang ating pagmamalasakit, ang ating bayanihan, as our tagline goes, malasakit, bayanihan, San Joseño, we heal as one, we rise as one. From the rising city of San Jose del Monte, magandang umaga po, Rehiyon 3. Maraming salamat po, SDS Marlina Cruz. At yan po, napakinggan po natin na talagang ang pagtutulungan at pagbabayanihan, yan po ang susi para maipagpatuloy po natin ang edukasyon sa gitna nitong pandemya. Atin naman po ngayong panoorin ang inihandang video presentation ng DepEd San Jose del Monte City para maipakita po ang kanilang mga naging paghahanda para sa nalalapit na August 24. Narito po. DepEd San Jose del Monte City is serving beyond measures. We continuously promote malasakit, bayanihan, San Joseño,
We heal as one, we rise as one. Our goals of reaching out every single San Joseño learner with the appropriate learning modality were driven by data taken through surveys we have conducted in the field last April 2020. Some of these surveys are learners and teachers' readiness on distance learning, readiness of school-based, non-teaching and teaching personnel in designing and implementing blended or distance learning, household access to electricity, telephones, radio, digital devices, and internet connectivity, M&E mechanism on distance learning. Survey on psychosocial readiness of teaching and non-teaching personnel. The initial data gathered in April 2020 showed that out of 9,444 kindergarten learners, 7.54% of them have laptops or desktops with Wi-Fi at home. For our grade 1 learners, 7.10% of them have laptops or desktops with Wi-Fi at home. For grade 2, 82.03% of the learners have no laptops or desktops at home. For grade 3, 80.90% of the learners have no laptops or desktops at home. For grade 4, 2.62% have the computers at home but with no available internet connectivity in the area. For grade 5, 80.87% of the learners have no laptops at home. For grade 6, we have a total of 11,118 learners, or 80.06% of the learners have no laptops or desktops at home. For the 331 SPED non-graded learners, 74.92% learners have no laptops or desktops at home. For grade 7 in junior high school, out of 8,681 learners, 81.74% have no laptops or desktops at home. For grade 8, 82.61% learners have no laptops or desktops at home. Grade 9, 75.37% of the learners have no laptops or desktops at home. For grade 10, 78.26% of the learners have no laptops or desktops at home. These data were the basis for the SDO Learning Continuity Plan crafted in May 2020. In consultation with SDO personnel and school heads, SDO continued pursuing 4 data-driven plans. During the remote enrollment, SDO adjusted the learning continuity plan based on the LESF results. From 59 growing barangays of City of San Jose del Monte, we have a total of 113,781 incoming learners. Here's the learners' data on alternative delivery modalities as of July 29, 2020. To strategically respond to stakeholders' needs, SDO vaulted in 17 Interaction 2020 San Joseño series. The interaction with stakeholders improved the initiatives being implemented and to arrive at a common understanding on how education will continue for San Joseños despite the pandemic. This also puts premium on health and safety of DepEd personnel, parents, and learners while ensuring the education in the city will continue. This is about the learning continuity plan of the Schools Division of San Jose. Gaano kahanda ang mga paaralan natin, ang mga community learning centers natin. Then of course, availability of learning resources. Ano ba ang gagawin ngayon ni Mami at Daddy, ng mga nanay at tatay? Paano kayo matututo? Kakausapin din po kayo ng bawat paaralan. Maaaring sa isang paaralan, ang mataas na porsyento na pinili ng mga magulang at guardian ay blended learning. Progress reporting based on LCP emphasized targets versus accomplishments. The development of learning resources. We have teachers develop 511 e-modules and ESLKs for the division evaluation and quality assurance. On school readiness, we have developed communication plans on the RRM for the agency and the 55 schools. We have also coordinated with the local government units on the continuous programs on school safety. We have also monitored the disinfection of schools in the 55 public schools in the city of San Jose del Monte. In addition, SDO primed a series of professional engagements for teaching and non-teaching personnel, helping everyone be prepared amidst trying unfathomable times. So dito po, 10% no organizational structure, lack of communication. So possible po dito na pwedeng yung mga food handlers or even yung school heads and then food handlers nagkakaroon ng lack of communication in food safety implementation. Kaya po, sa ating isa sa mga precautionary measures natin is may 1 meter po tayo na distance from one another because we're trying to prevent na malanghap natin. It's one of the adaptive responses of DepEd SJDM San Jose del Monte to the emerging education challenges.
we must protect our young people's educational opportunities during and following pandemic. Simula pa lang pagkabata nila, ituro na natin sa kanila kung ano ba yung kahalagahan ng pagtatanim. With that he did, encourage people to make them work and inspire them to keep them working. Google Classroom helps us to simplify, create, organize, distribute. We need to have a meaningful online and modular collaborations. You should have an active role in the online and modular discussion. The teachers shall have prepared the weekly home learning plans for the first quarter prior to the opening of classes. We should try to consider involving the parents in developing the instructional materials that we will be giving. There is also a dire need to ensure that we are mentally healthy. Nasa sector tayo ng education and we are catering for children. Be it online, be it face-to-face, physical, it is our mandate to protect children. New normal is highlighting health consciousness in every aspect of our activities of daily living. In identifying the good research questions required a reflection, observation, conversation, and the study of the natural life of the classroom. SDO synergized actions produced fruits of innovations. It unceasingly widened and extended roads of partnerships to make learning accessible for San Joseño learners. The SPC DepEd free airing of 4-hour time from 9 a.m. to 1 p.m., spearheaded by School Division Information Team, posted episodal videos on San Joseño Telescuela with Telepintuhan series, Ehersescuela, videos for mental health. Alamin natin sa kwentong pinamagatang Oh My Gulay! Malakas ang kanyang loob dahil lahat ay kanyang sinusubukan. Tama! Nawala na nga ang sakit ng lalamunan niya. Handa na ba kayo para sa ating Ehersescuela? Health and safety are SDO's primordial concern. Project WAP, Welfare Advocacy Programs for Personnel. Ito na tayo, ma'am. Okay lang po doon. Healthy San Joseño Ako. Project WOW, Wheels of Wellness. Informed stakeholders through EIC hosting at DepEd Tayo San Jose del Monte City. Updated database of pool of talents. Project Text Kamustahan, Suportahan Lang. Launched May Kasama Ka, a PFA online support. Created SDO Advertisement Team and Schools Division Information Team. Learning Resources Development for San Joseño learners. Human Resources. Project Alab Math. Project IM Math. Project Ideal. Project in the Science. Reading Magic. Para matutunan natin kung paano natin tuturuan ang ating mga anak at ang ating mga mag-aaral ng pagbabasa. Project Team Lead. SDO continuously prepares modules for learners. SDO trooped the engaged partners in the city to reach out learners. The Hatid Dunong Drive in May 2020 made the partners get involved of the altruistic ways on how volunteerism will once more reign amidst hardship. Ginagawa po natin ito para sa ating mga kabataan na wala pong maiiwang bata across level. Napakalaki po ng maitutulong po natin upang sa ganon maikasapatuparan po ang ating edukasyon ngayon sa mapamagitan ng Hatid Dunong Drive po. Dapat identified na natin yung mga bata who will be participating at least 30. Na. Masusunog na. Okay. Kindly circle the valve. Okay, so if you will look at the valve, this one. Good morning na. Kamusta yung pagsagot mo sa module? Okay lang po. May mga bahagi pa sa module na nahirapan ka o hindi maintindihan ng malinaw? And each day, there were 2 worksheets that they need to accomplish. 1, 2, 3, 4, 5. Saan yung 5?
maintindihan ko po ang mga lesson na dinidiscuss sa amin ng aming guro. Dahil pinapaliwanag niya po ito ng maayos, malinaw, puro online, at may pinapakita rin po siyang larawan upang mas maintindihan pa po namin. Sa akin wala naman po. Nung nagtanong naman po ako, chinat ko po yung teacher ko, agad naman po siyang nakapag-reply. Wala naman po, at least safe rin po kami sa loob ng bahay. Nag-enjoy po ako sa mga activities na binigay, lalo na sa mga online sessions. Para din po kaming nasa totoong classroom. Ang aking experience ay naging maganda at masaya. Ang blended online learning ay posibleng solusyon ngayong sa gitna ng pandemya ang ating nararanasan. Ayaw naman po namin mapahinto yung anak namin. Kaya nagpapasalamat po dahil gumawa po ng paraan ng DepEd na matuloy po yung school year na to, na hindi po mahinto yung mga bata. Natutuwa po ako kasi yung opportunity na binigay ng National High School ng San Jose del Monte ay malaking bagay sa anak ko kasi po unang-una hindi po na-interrupt yung pag-aaral nila, and at the same time yung safe pa rin po ang mga bata. Malaking tulong po ito sa kanya para sa kanyang paghahanda sa darating na pasukan. Synergy spells out malasakit. Para sa mga mag-aaral na San Joseñong aming pinaglilingkuran, patuloy na magmamalasakit, magbabayanihan.